Simula ngayong araw hanggang Biyernes, ipapatupad ang adjusted class hours sa mga pampublikong paaralan sa lalawigan ng Pangasinan bunsod ng mataas na heat index na maaaring maranasan ngayong linggo. Kabilang sa mga LGUs na nagpatupad ng kautusan ay ang Malasiki at San Fabian. Magsisimula ang klase sa mga nabanggit na lugar alas 7 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali. Ipapatupad naman po ang modular learning sa hapon para sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan. Ang hakbang na ito ay upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga mag-aaral at guro sa gitna ng matinding init ng panahon. Samantala, pinauubayan naman po ng mga administrator o sa mga administrator at opisyal ng mga pribadong paaralan kung kanilang ipapatupad din ang nasabing polisiya. IFM News. IFM News. IFM News.